Hello everyone! Welcome again to my page. Ma'am Grace nga po pala. And for today's vlog, ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng fund galing po sa Land Bank i-access ninyo patungo po sa GCash. Tapusin nyo lamang po ang video at maaaring matulungan po kayo nito. Unang-una po ay kailangan po nating mag-login gamit po ang ating username at ang ating password. At kapag na-type na po natin yon, just click login at ayan na po ang lalabas. Diyan po sa bandang ibaba may pagpipilian po dyan. So ang kiklik po natin dyan is fund transfer. I-click lang po ulit natin yung fund transfer na makikita po natin sa itaas at makikita po natin ang source account. Then after ng source account, click naman po natin ang destination account. Ibig sabihin po noon kung saan po natin ito transfer ang ating pera. Click po natin yung select bank sa itaas at piliin po natin ang GCash. At dyan naman po sa account number, ang ilalagay po natin dyan ay ang ating GCash number. At dyan po sa receiver name ay yung name po na nakalagay sa ating GCash account. Kailangan din po natin ilagay ang mobile number natin para ma-receive po natin ang confirmation. Importante din po na malagyan po natin yung receiver email dahil isa po yan sa pinakamahalagang kailangan. Then after nyan, click lang po natin ang proceed. Kung mapapansin po ninyo, mayroon na pong nakalagay na GCash account dyan sa destination account sa itaas. Then itatype nyo lamang po ang amount na inyong transfer. Pipili po kayo ng transfer channel na available. Pwede nyo pong piliin ang InstaPay. So mag-appear na po siya dyan sa transfer channel sa baba. And after po ng transfer channel ay may purpose na nakalagay sa ilalim. Pag kinlik nyo po yan ay may mga pagpipilian po kung ano yung purpose ng inyong pag-fund transfer. Ang sa akin po ay emergency po ang aking pinili. At dyan naman po sa remarks sa bandang ilalim ay optional naman po yan. Pwede na pong hindi lagyan. Then pwede nyo na pong i-click ang transfer now. Bale yan po yung summary ng mga details na iniligay nyo po kanina sa pag-fill out ninyo. So, i-check nyo lamang pong maigi yan para hindi po kayo magkamali. And pwede nyo na pong i-click ang confirm pag okay na. May one-time pin po na ibibigay sa inyo. Click nyo lang po yung submit and click nyo po yung request via SMS. May text message po kayo na matatanggap mula sa Land Bank na may nakalagay na OTP at yun po yung itatype nyo dun sa box na nasa itaas. Then, click proceed lamang po. And ayan, your transaction is successful. Kapag ganyan po yung nakita at nabasa ninyo, may check sa taas, and then your transaction is successful, ibig sabihin po niyan is okay na. Pwede nyo na pong i-check sa GCash account ninyo kung nandun na po yung fund na transfer po ninyo. At dahil po InstaPay ang ating pinili kanina, so real time po ang kanyang pag-fund transfer. Ibig sabihin kapag nag-fund transfer ka ngayon at naging successful ang iyong transaction, i-check mo po agad sa iyong GCash account at andun na po agad yun. Salamat po sa inyong panunood. Naway nakatulong.